Boy. Huwag ka nagpapaya sila. Hindi. Magaling ka mamadali dito. Ano na ba na? Hindi ba? Nagpaspas nyo, 120. 240 tayo. Sige na pwede niya. Ang 5 inita. Lero ka na lang. Mami. Boy! Yan na pa to. Masak na pagala kita. Kaya pa ini. Kaya na gumatin da? Kung minang, hindi mo kami naman na. Ini boy. Kayo patato. Mabagala-baga. Iyak niya siya. Eh, ma'am? Para panauboy ka. Ano yung sirat? Mabagala sa sinasaba? Hilok pa. Mabagala ng buhay. Maligis ka, di malibutun ka pa. Oo, bayad ka. Yung last one? Zero. Yes, ba? Ano kalda mo niya? Yes, police. Ay, maybe, pala. Sino ba pala sa akin? Paano ako eh?
Kaya ako sa tabaso. Ano naman laman? Kabuwang na yan. Wala kabuwang. Galing nga sobra yung sarapilo. Ano na kaya? Malugi na sa kayo. Pirang 19 na 1. Oh, 1 3/4. Ano sa na niya? 120. Wow. Hindi na. Wala akong 20.